Okay, ngayon araw naman madilim. Pick up ako ng Siupaw uli sa may Quezon City, sa may Araneta. Hopefully hindi maulan dahil nung last time nung pumunta ako ay mga ulan ba. Okay, bakit doon ako? Doon ako. So dito ako ngayon sa may stage 3 ng Skyway, yung bagong gawa. So ang exit ko nito ay sa ano ba yun? Quezon Up. Ayan. Ayun, pababa na ako sa may Quezon Up. Kaya exit ko lang. And then yun, babalik ako dito. Diyan. Para doon banda yung ano, yung Siupaw Factory. Alright. Diyan. Alright, dito na ako. And park ko na ako. Siupaw lang yung aking kukunin, pero ang laki ng aking dalang sasakyan. Nanigurado ko lang kasi ako dahil baka ano eh, mataas na naman yung tubig. Ito mataas na, hindi mo ko. Tayo din. Ito ang tawa. Hello, tao po. Katawag tayo pa yung ating musiko. Oh, piya, yun na. Siupaw pala, hindi ko piya. 200 pesos na siupaw. Mapakain sa mga kamahalan. Tapos tayo hindi makakatikin. Right, tara. Yo, ganda ng ginawa ng Skyway. Ang ganda-ganda sa taas. Tapos yung sa baba, iniwanan ng mga lubak-lubak, may mga bukol-bukol. Yo, pangit ng baba, ang taas pinaganda. Pagkatapos nila hindi ginawa yung ilalim. Tapos nilagyan ng mga parkingan. Yan. Tapos yung ilalim ang pangit. Siya bakok-bako ay bakok-bako. May mga bukol-bukol pa. Ayun, no? Hindi pa ang mga ano unfinished project. Iniwanan yung mga ano diyan. Ayun. Tapos dito siksika na. Kailangan pinaluwag dito. Tapos sa taas ang luwag. Yung sa baba, kawawa yung hindi mag-i-skyway. Kawawa yung walang pambayad. Yan, mas kawawa yung kulay green na gate, oh. Naharangan ng poste. Yung gate nila. O nga, no? Para kung may mga truck na dumadaan sa kanila, pumapasok. Mga ganyang kalalaking truck. Hirapan. Kasi dito, sikip na dito, kaya dito nag-iimbak yung mga sasakyan dito dahil masikip na dito. Tapos yan, yun. Mga iniwanan nila pa. Hindi pa tapos, hindi na finish. Siyo, ang lalaki ng sasakyan na dumadaan pero ang sikip na. 2 lanes. Tapos yun, iniwanan na lang yung mga basura nila dyan. Oh, yung sa taas nakita lang yung ganda. Pero dito yan mo bako-bako, bukol-bukol. Dalawang linya lang nga, bukol-bukol pa. Ang mga dumadan, mga trailer. Tapos yun, kakaliwa na tayo dito. Mag-U-turn tayo tapos aakyat uli ako ng Skyway. Tapos tingnan natin yung sa taas, kung ano yung itsura sa taas. Kung paano kaganda sa taas, kabaliktaran sa baba. Dito sa may bandang ano, Araneta Avenue. Oh, see?
semento. High grade cement. Pero sa baba ano, bako-bako. Ito maayos, maganda dito. Kaya sinasabing maganda rito. Osi. Ang ganda ng pagkagawa dito sa taas. Alright, dito na ako sa may baba na ng Skyway. Buendia na. Dito sa Buendia dati maano rin dito, grabing lubak din dito nung natapos yung taas. Pero inayos. Ewan ko lang, baka ayusin pa naman yung sa baba doon. Pero tagal na tapos ng taas, tapos yung baba hindi patapos.